Sa totoo lang, hindi ko naman talaga pinangarap mag-abroad eh. Oo, siguro karamihan sa amin, hindi yan pangarap. Yung iba, siguro, oo, pinangarap makapang ibang bansa kasi namulat sila na yung mga magulang o mga kamag-anak nila nasa abroad. Pero ako, hindi talaga yung sumagi sa utak ko nung bata ako. At nang magkaisip ako at nang lumaki na ako. Ang gusto ko lang nun magkatrabaho. Hindi nga ako nangarap maging mayaman or makapagpadala man lang nung napakaraming pasalubong kada taon o yung mga tinatawag na balikbayan box. Pero nung nagkapamilya na ako, dun ko na-realize hindi ko pala talaga pangarap mag-abroad. Nag-abroad ako para sa pangarap ko sa pamilya ko. Dito ko na din natutunan mangarap ng mas mataas pa. Pinag-aralan ko bumuo ng mga assets. Nag-focus ako magtayo ng mga negosyo. O sa isang salita, nangarap na din akong yumaman. Kasi pwede pala yun. Basta samahan mo yung pangarap ng pagsisikap at pag-aralan yung diskarte. Pwede ka pala mangarap at magpursige sa abroad. Kasi marami dito nung nasa Pinas pa, dami ng pangarap. Pero pagdating sa abroad, kinalimutan na yung tunay niyang reason kung bakit nga ba siya andito ngayon. Sabi nga, libre naman ang mangarap, di ba? Pero ang pangarap na yan, hindi mo yan makukuha kung wala kang gagawing paraan para makamit yung mga yan. Andito ka na lang din eh. Bakit hindi mo pa ituloy yung kala mo hanggang pangarap lang? Marami ka na rin isinugal. Buhay mo. Pangalawa, pamilya mo. Tapos yung pangarap mo, palalampasin mo pa ba sa oportunidad na ibinigay ng Diyos sa buhay mo? OFW, ituloy mo lang ang mga pangarap mo. Malay mo, balang araw, nasa iyo na yung kala mo hindi para sa iyo.